Hi my loves! Welcome back to my vlog! Kung naligaw ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Press the bell for notification para updated ka sa aking mga vlog. Don't forget to like, share, and comment po mo. Oy, para di yan mapanis yung mga laway nyo dyan. May shika ako sa inyo, my love. First time ko nag-order online, my love. For 36 years na nabuhay ako dito sa mundo, my love. Ngayon ko lang naranasan mag-order online. Kasi, my love, yung unang rason, my love, na hindi ako nakapag-order online kasi siyempre walang pera. Hindi pa kasi uso yung GCash, my love. Wala ako GCash, my love. Ngayon, medyo meron ng GCash. Yun na nga, aanhin mo naman yung GCash kapag walang cash. Diba? Mag-GG ka lang dyan. Walang cash-cash. Dapat kumpleto, my love. GCash. Ayan. So, ngayon, may GCash na. Ang problema, walang cash. Tapos na ang cash, my love. Yung G na lang ang natira. Pangalawa, my love, takot din ako mag-order online, my love. Kasi, di ba, iba nga talagang online, no? At saka yung personal talaga. Personal kasi mahawakan mo kasi at ma-fulfill mo yung bagay ba. Iba ang reality, my love. At saka iba naman yung expectation. Baka expectation mo, si Ivana alawin yung paglabas, yung kamukha ko, ma-disappointed ka talaga, di ba? So, iba talaga yung online, no? At saka yung punta ka sa mall doon, di ba? Ayun na nga. So, pangatlo, my love, takot din ako mag-order online kasi hindi natin alam na baka hindi yan legit. Di ba? Tapos nag-order ka, tapos nagbayad ka na. Tapos yung item na in-order mo, maligaw, mapunta sa kapitbahay. Di ba? Hindi natin alam. Maraming mga what if, my love, ba? So, yun ang mga rason ko, my love, na bakit hindi ako, takot ako mag-order online. Tapos medyo tanga-tanga din ako. So at least naman, my love, is ngayon, my love, naka-experience ko order online. Ayan, dumating yung item na ko, my love, na in-order, my love. So mga lang yata yun, mga 3 weeks lang yata yun, o 2 weeks ba, o mga something like that, basta. So yun na nga, my love. So kung alam niyo itong company nito, my love, itong tinatawag na wish, hindi yung wish ko lang, my love, no? GME man yung wish ko lang, my love. So ito, yung order ko online, yung wish, alam mo yung wish na ganito, yung wish, yan, ito wish ko lang. Familiar kayo sa wish, yun na nga. So yun ang order ko, my love. So yun, dyan ako nag-order, my love. So buti naman, legit naman pala yung company, my love. Tapos bago din ako nag-order yan sa wish na yan, nag-research din ako. Ni-research ko, my love. Sabi naman ng my love, legit naman pala. Nag-order ako, my love. So, ngayon, dumating naman, my love, at least, my love, hindi siya naligaw, my love. Dumating talaga sa tamang address, my love. So, yun na nga, tamang address na, dumating na siya. So, ngayon, my love, buksan natin to, my love, ha? Isa, tapos dalawa. So, itong isa, buksan natin. Ito yung laruan ko, my love. Bagong laruan ko. Guma lang to siya, my love, no? Tereng! So, ito siya, my love. Yan. Ano to siya, my love? Lang elastic band lang ito, my love. Pang-exercise lang ito siya, my love, ba? O parang tirador. Diba? Tiradoron mo yung kaaway mo, my love. Pwede mo ito sa leg exercise ka or upper body or lower body, basta mga body dyan, pwede mo ito siyang gamitin. Ito yung second item natin, my love, no? Yan, so, yun yung, ano ito siya, my love? Tarang! Stuck.
Kala mo ano stocking siya, my love. Pero yun na nga, stocking siya. Ayan. Diba mga babae dyan, stocking? Lalong-lalong nang kapag kagiron kag batiis, my love. Kapag yung ano mo, yung binti mo, yung mga tiil-tiil mo, yung tiil mo, yung paa mo, yung legs mo na parang rocky road yan, my love. Kailangan ka mag-stocking, my love. Kapag binti mo na parang rocky road, lubak-lubak na yung binti mo, kung sa Bisaya pa, dagag piso yung binti mo, mag-stocking ka na para matakpan mo yung binti mong na lubak-lubak. Yan, kugmo naman ko, my love. Ay, sabi, kugmo ako. Ay, hindi batasan ako kugmo. Katsatsa. Ayan na nga. Taka lang ako, my love. Kasi, ang yung stocking siya, my love, nakakaiba talaga, my love. Uy, nakakaiba yung stocking niya, my love. Kasi may buslot, my love. Ano, my love? May buslot siya, my love. Yan. May buslot siya, my love. Tingnan mo. Yan. Yan. Buslot ito, my love. Tapos may buslot naman dito sa may sa may tie ni mo, tie. Tie yung sa tie, may sa chikit tie ba? Yan. Yan. Sa may paa, dim skillet sa paa, buslot dere. Tapos naman dere pod, buslot sa pod dere. Tapos dere sa lubot, buslot sa pod dere. Yan. Ganito yung itsura niya, my love, kapag isuot mo. Oh, yeah. Yan, ganyan ang itsura niya, my love. Tapos, my love, siyempre, my love, no, siguro, my love, sinadya talaga ito na, my love, na may may buslot dito sa sa puwet o sa puwerta. Puwet at saka puwerta, my love. Kasi, di ba, nakakairita naman kapag, siyempre, kung taing-tai ka na, di ba, tayo mga babae, no? Ako, actually, my love, ako din, hindi din ako mahilig sa kanang mga stocking, lalo na yung kapag yung mag-CR ka, ihi ka ng tai ka na, tapos kailangan mo pang hubarin yung stocking mo. Ito, my love, hindi mo na kailangan hubarin, my love. Kasi, ito na, yan, buslot na kasi yan, my love. Di ba? Buslot na yan, my love. Ang gawin mo na lang, ganyan mo na lang. Parang, iganon mo lang ba po? Tapos, gawas na yung mga dapat mong ilabas doon. Kung gusto kang may ipasok dito, pwede naman. At ito talaga yung purpose talaga, my love. Bakit may buslot to, my love? Akala mo nakulangan ng tila. Isinadya talaga ito para kitang tayong mga babae, hindi na tayo maghubo sa ating stocking. Ganun mo na lang, labas na yung tai mo at saka ihi mo. Di ba? Di simple kaayo. Di ba? Pwede na to, my love. At least hindi na tayo maghubad-hubad, my love. Kung nagmamadali ka talaga, parang gustong-gusto mo na talaga, alam mo na kung saan ilabas at ipasok. Ayun na nga, my love. So maraming salamat sa pagtanaw niyo sa kong dagway. Kung naligaw ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Press the bell for notification para updated ka sa aking mga vlog. Don't forget to like, share, and comment pod mo para diyan mapanis yung mga laway mo dyan. Remember, be happy because health is wealth. Thanks for watching. Bye!